Pap, pap. Ra, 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 ra. Bis. Ra, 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 ra. Bilis na. Ito po. Itong tao na to. Itong mga tao na to, itong tao na to may cerebral palsy. Hindi pa nakainom ng gamot yan. Ayan ah. Painumin Akala ng niyo lang yun kasi naingit sila sa akin. Mas maganda ako. Painumin ng gamot. Ah, sige, pose ka, pose. Painumin ng gamot. Ay, yak. Yeah. Yak, kadiri. YouTube yan. Patay ka. Yeah, YouTube yan, patay ka. YouTube. YouTube. Yak, yak. Oh, ayan. Yak. Talikod. Ew. Ew! Yak ne. Papapapa! Yun. Patay ka. YouTube yung kala mo. Kasi yan, wala akong iya. Sige talaga, YouTube ko talaga. Ay, kadiri. Sana papaki ng langgam. Dino. Kadiri, oh. Dino. Patay ka. Kala niyo ah. YouTube yan, YouTube yan. YouTube. Myong, Kayang Myong. Mahal mo si Regine? Eeeeee! Reg, mahal mo si Myong? Eeeeee! Asan na si Baliw? Ayun o. Asan na si Baliw? Ay, Baliw. Pwede ka puro kahit na tawagin mo gano'n. YouTube. Ano, tayo lang naman. Oo nga, Baliw. Di ko kaya. Ayan! Iyon eh. Iyon. Kasama pa. Puro na. Kasama pa sa kay Melody. Ay, sumasagot. Uy, may extra. Ay, may extra. Ay! May extra. Malaki ang kaka. Malaki sa'yo. Pwede mo na ito. Ito si Melody. Melody. YouTube natin yan. YouTube. Naglungad ang baby ko. Ito pa. La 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 la. La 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 la. Popost sa Facebook. Di popost sa Facebook. Ayun o. Ayun pa isa sexy o. Ayun o. Isa pa sexy o. Hi there. Ganda ng view. This is the beautiful place of Tagaytay. There. Tama na nga. Bye-bye!